Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Sheila's Secret Files. Sheila na merong karelasyon ng 11 years. But recently, she found out na yung 11 years pala na yon ng kanilang relasyon ay pinagloloko lang pala siya ng kanyang partner. So behind the I love yous were lies. Imagine ninyo, first few months pa lang daw pala ng kanilang relationship, meron ng other woman itong si Guy. Hindi pa pala sila tapos ng ex niya. Tapos, dun sa 7th year yata nila, tama ba yung math ko? Oh, basta maraming, 7 years. No 7 years, nagka-problem yung guy. Tapos, parang feeling niya, hindi siya pinapansin nung kanyang jowa. Or parang feeling nung guy, unattended siya nung kanyang girlfriend na si Sheila. So, humanap siya ng kalinga sa iba, humanap siya ng support sa iba. Nung time naman yun, thank you sa kanya yung jowa niya. Tapos ngayon, 11 years, confirm dahil sa voice recorder na inilagay niya dun sa sasakyan ng guy, na-confirm na merong ang ibang babae na pinagseselosan niya na dati pa. So, kung hindi pa nagka-diskobrehan, kung hindi pa nagkahulihan, hindi pa aamin. Ngayon, ang tanong niya, ano bang dapat niyang gawin? Mag-let go na lang? Or ipaglaban pa ang kanilang pagmamahalan? Sabi naman kasi nung guy, nabigyan lang daw siya ng time, ayusin daw niya or aayusin niya daw lahat and he will come back clean to her. Alam naman ng ating secret file sender na mahal niya yung lalaki. Pero parang hindi niya nga raw kayang tanggapin ang lahat ng mga nalaman niya. So pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and valid reactions. Ito pong sabi ni Fave Marshall Guerrero. Magandang hapon sa inyo, DJ Rocky. Ang masasabi ko lang sa ating letter sender, yung kanyang boyfriend for 11 years, much better hiwalayan niya na yun. Kasi niloloko lang pala siya. Mag-move on na lang siya. Unahin niya muna yung kanyang family at ang kanyang sarili at si God. Yun lamang po ang masasabi ko. Magandang hapon sa lahat. Shout out nga pala sa mga tiga-Bagong Silang, Caloocan City. Magandang hapon sa lahat. Hello, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. Thank you so much, Fave Guerrero. Hiwalayan mo na raw yung iyong boyfriend dahil niloloko ka na lang nito. Ito naman sabi ni Chris Moraga. Take it away. Hi, DJ Rocky. Good afternoon, guys. Para sa ating letter sender na si Sheila. Alam mo, may kaparehas kang kwento papanahon yata talaga yan, Pero anyway, 11 years is 11 years. So, I think those period napakalalim na napagdaanan nyo rin. Mga pagsubok, may mga away, galit. Na nagkabati kayo, napaglagpasan nyo yung problema. Alam mo yun, malalim na rin yung relationship nyo. Kahit pasabihin mo na inamin niya sa'yo na meron siyang isinasabay sa'yo. Kasi hindi mo nga naramdaman na meron siyang iba. Ibig sabihin, mas pangit pang pakinggan, mas priority ka pa rin niya. Pero yun nga, masakit nga malaman na hindi ikaw yung nag-iisa. Kasi nga, lahat naman ng tao gusto ang kay Pedro. Diba? Pero yun nga, nandiyan na yan, inamin niya na sa'yo. Well, kung naniniwala ka sa second chance, like Popoy and Basha, then go for it. Sabi nga nila, you will never miss a water until it's gone. So, nung mawala siya sa'yo, I think darating yung time makikita niya yung halaga mo at kung ano yung nawala sa kanya. And if you still love him, bigyan mo siya ng second chance. If not, then move on and
look for someone na talagang magbibigay sa'yo ng loyal and ikaw lang ang mamahalin. So sana makita mo yon, and ipag-pray mo na lang din kung ano man yung nakatadhana para sa'yo. Good luck sa'yo, Sheila, and more power. And to DJ Rocky, sana ikaw rin, more power and God bless. Bye. Thank you so much, Chris Moraga. Gusto ko lang i-point out yung sinabi kanina ni Chris Moraga na ang lalim na raw nung pinagsamahan nila, Sheila, tsaka yung partner niya for 11 years. Tapos yung fact na hindi mo naramdaman for 11 years na merong ginagawang kabalbalan itong jowa mo, ibig sabihin pinaprioritize ka. Ay, grabe yun Parang, saan nanggaling yun? Meron lang kasi talagang ibang mga manloloko na sobrang galing sa time management. May mga kilala ko ang galing mag-time management, ang galing mag-update. Kumbaga, mag-update yan sa isa, mag-update dun sa kabila. Sobrang galing. Wala talaga nami-miss out. Kumbaga, parang walang magbabago doon sa kung paano kami namahal. Ipapakita niya. Minsan nga, mas super sweet pa. Extra pa. To the point na okay, magiging kampante ka. Kapag naibigay na niya sa'yo yung security na yon, yung kakampantehan na yon, doon na siya gagawa ng mga moves niya na pailalim, na patago sa iyo. Because gusto niya lang talagang magtikim ng iba. Tumikim ng iba. Tapos bilang partner niya, nagagawa naman niya yung responsibilidad niya, yung role niya, nagagampanan niya para sa'yo. Feeling niya, wala siyang nagagawang mali. Para sa akin dapat, in the beginning of the relationship, very clear kung ano yung negotiables and non-negotiables ninyo. Kasi nga, again, kung ano yung tatanggapin mo, then yun na yung deserve mo. And it's not a question of love. Alam mo yun, when you stay in a relationship or when you decide to leave a relationship, actually, it's not a question of love Kung mahal mo, sige, magstay ka. Kung mahal mo, sige, umalis ka. Alam mo yun, kung mahal mo, magstay ka. Kahit niloko ka. Yun yung sabi nila Kapag mahal mo, magstay ka kahit niloko ka. But it's not a question of love. It shouldn't be the parang only criteria para okay magstay ako. Hindi. Alam nyo kung ano yung mas dapat panghawakan at pakaisipin kung meron at meron pa? Yung respeto at yung tiwala. Yes, the love is still there. Pero yung respeto ba at yung tiwala nandoon pa? At mahirap pong makipagrelasyon kapag wala yung dalawang yun sa isang relasyon. Hello? Ay, gabi-gabi na lang, mababaliw ka, kakaisip. Nasa na kaya itong na to? Anyway, tsaka depende yan kung ano yung kaya mo. Kaya mo bang tanggapin yun? Kasi kung kaya mo, di tuloy mo. Pero kung hindi mo kayang tanggapin lahat ng yun, di wag mo ituloy. Anyway, eto pa, ang dami pa nag-comment. Sabi ni Robert Tirao, kung alam mo na gano'n ang ginagawa niya, hiwalayan mo na sender. Hindi mo siya deserve at hindi mo rin deserve na saktan ka. Hindi siya kontento sa isa, yung jowa mo, kaya hiwalayan mo na. Yun lamang po, shoutout po sa buong Team Rocketeers. Thank you, Robert Tirao. Ano ba yan? Pinakinig lang sa una pero bandang sa huli, kumaldag na sa iba. Mga unfaithful people talaga. Iba na talaga ang meaning ng I love you ngayon. Yung I-L-Y, hindi na I love you. Ang meaning na niyan ay inuutulang you. Charot. Ito pa sabi ni Ray Luciano Palmaria. Para kay Sheila, ang mapapayo ko lang ay wag nang tanggapin. Hayaan muna maghilom ang sugat na idinulot ng kanyang boyfriend. At
Bago pumasok sa isang panibagong relasyon, mag-heal muna talaga. If ever mapilit ang ex-BF niya, kailangan niya magkaroon ng agreement na pag umulit uli, wala na talaga. Thank you and God bless. Shoutout sa Palmarian Garcia clan of Obando, Bulacan from Ray Luciano Palmaria. Shoutout po sa inyo. Ayan magbigay daw ng ultimatum. Na kapag umulit ka pa ulit, sige ka, wala na talagang tayo. Pero uulit-ulit niya, tapos patatawarin mo, it's gonna be a cycle. Eto naman sabi ni Rigel Togano, mababaw siguro yung tingin nung guy sa SF Sender kasi nagawa niyang lokohin yung partner niyang si Sheila. Paulit-ulit. Buti nga naisip niya maglagay ng recorder sa kotse nung guy at nahuli niya yung pagluloko or yung panluloko. Sa 11 years, may iba pang kachuk-chak chenes tuluang dugets. Mahiya naman itong lalaking to sa lahat ng mga matitino. Pero sana may tutorial yung guy kung paano hindi mahuli sa loob ng 11 years. Biro lamang po. Salamat po. Good luck sa lahat. Sana daw may tutorial kung paano hindi mahuli. Hi kay Bernard Laurehas. Hi kay Ernesto Acha Jr. Sabi niya dito, sana na lang ay pagtagpuin talaga ang mga matitino. At yung mga manluloko, sila na lang din na magtagpo. Napaka-toxic ng relasyon ninyo. Hindi na yan magbabago. Baka magkasakit ka pa dyan. Mangunsumisyon ka. God bless. Jednard Cabrera, hello po. Danilo DC, parang Katniela. I don't know kung bakit laging hinahanap kung anong wala sa partner. In the first place, pinili natin sila to be our partner. We should learn to accept our differences, our imperfections, and we should always fill the gap. Masakit malaman in the end, masasayang lang yung taon na pinagsamahan ninyo. I think the best thing to do is you'll go to a relationship or will go into relationship is to put God first above all. Hope you'll find your true love, Miss SF Sender. Mapahalagahan ka sana at mahalin ka ng buong buo. God bless. Merry Christmas in advance. Thank you, Danilo DC. At ang dami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Shoutout din pala sa Team Barok na nasa Batangas from Karen Graneta. Thank you so much ka. At sa lahat ng Team Rocketeers na nanonood ngayon, maraming salamat po. Ang daming nagko-comment actually dito sa usaping ito ng secret file. Basta talaga may third party, no? Talagang G na G yung ibang mag-comment. Tapos yung mga manloloko, hindi makakomment. Charot! Well, ang masasabi ko lang, Sheila, para sa'yo. You deserve what you tolerate. If you tolerate this, you have to accept that this or the infidelity happened in the past. And currently, meron pang infidelity na nagaganap. I don't know kung tapos na sila nung girl na dati mong pinagselosan na true enough. Nahuli mo nga through a voice recorder sa sasakyan. Ang pangit sa feeling na pinagmukha kang tanga. Na ikaw, G na G ka magbigay ng pagmamahal tapos itong taong naiisip mo na panghabang buhay mo makakasama, parang hindi naman ganun yung ibinibigay sa'yo. Kung hindi nagmamatch yung mga salita sa mga aksyon, I don't think kailangan mo pang i-entertain yung thought of staying together. Sometimes, this kind of relationship should just end. Why? In order for you to keep your sanity. Sabi mo nga, hindi ka makatulog. True, hindi ka makakatulog pag ganyan. Kasi ang dami mong questioning sa sarili mo na gagawin mo. Na para bang, saan ako nagkulang? Anong mali sa akin? Tapos bakit ang tanga ko kasi hindi ko malang naramdaman na may iba pala. Alam mo yun, masyado ba ako naging maluwag? Lahat ka-questionin mo tungkol sa sarili mo. But at the end of the day, it's not about you. It's not about you.
It's about your partner who chose to cheat on you. Bakit hindi na lang sinabi na meron palang pagkukulang? Bakit hindi naging vulnerable sa'yo na meron palang pinagdaraanan na ganito? Kung may mali, kung may kulang, bakit hindi naging open yung communication between the both of you? Bakit sa iba pa kailangang i-open? And dun sa sinasabi niya na dapat dati pa siya nagpo-propose sa'yo, parang BS yun. Hello, that's bull. Siets. Sorry for the word, Parang ang bull siets no na kahit sino pa na malagay sa ganong posisyon, kung tinithreaten ka ng babae, in the very first place, dapat walang babae, diba? Kung gusto talaga mag-propose sa'yo at kung ikaw talaga yung gusto makasama habang buhay, dapat walang babae in the very first place. At pangalawa, dapat, kung ikaw sure talaga siya sa'yo, siningsingan ka na. Dinrap niya yung girl at siningsingan ka. Tinapat ka na okay, eto, hindi ako naging faithful sa'yo, but this time I wanna make things right. I wanna marry you. Mga ganun ba? Diba? Ang galing ko doon gumawa ng mga linya. No? Pero hindi. So ngayon, binibenta sa'yo yung ganong klaseng excuse o binibenta sa'yo yung ganong klaseng narrative. Tas ngayon, gusto mong paniwalaan yun? Or gusto mong tanggapin yun? Para lang kahit papano maging kampante ka na, ay may balak naman pala siyang pakasalan ako. I think kung meron kang papatayin ngayon sa sarili mo, yun yung patayin mo yung pag-asa. Oo. Patayin mo yung pag-asa na kung sino man yung taong pinili mo 11 years ago, siya pa rin yun hanggang ngayon. Kasi people change. At yan nakita mong tao na sa kasalukuyan, na humaharap sa'yo, nakikipag-usap sa'yo, at kumikilos kasama mo sa bahay, ay hindi na yung taong pinili mo dati. At sa lahat ng mga nalaman mo, gusto mo pa rin ba siyang makasama habang buhay? Hindi na yun mistake eh. Ang daming beses kang niloko. It was his choice to cheat on you. Tandaan mo yan. Hindi ka niya nirespeto. Hindi niya nirespeto yung pinagsamahan ninyo, yung taon na meron kayo. So think of this revelation or confrontation as a blessing. Kung di mo pa nahuli, hindi pa yan titigil. Tandaan mo. It's a blessing. Blessing in disguise. Tatagan mo ang loob mo dahil marami ka pang hirap na pagdaraanan. And I wish you all the best. Sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, rocketera@gmail.com. This is Sheila's Secret File.